Kasi syempre, alam niyo, very intimate yung usapan natin. Kasi alam niyo, first time natin magkakasama sa isang kama. Tapos may pinanonood kahit na magkakasama kami lagi. Puro kalokohan lang ang mga pinag-uusapan namin pag magkakasama. So parang hindi seryoso, Parang hindi seryoso. Ngayon, seryoso na. Hindi ka sure. Beautiful life, beautiful day. Sure. Ano ba yung lumabas sa inyo kanina? Ano yung lumabas sa'yo? Ay, huwag niyo tanongin ko ano lumabas. Oh my God! Multiple times ko na tinake to INTJ. Lagi Bakit to lang? sa akin. Multiple? Kaya nga. Alam mo, take two lang. Then, multiple times ko na tinake. Okay. Okay. Kalmado ako. Most of the time Oh kalmado my God, lang. late na ako. Parang, Sabi niya, oh my God, late na ako. Maliligo na ako. Kahapon niya sa concert nakaayos na ako, pababa na ng 12. Siya tulog pa. Sabi ko, Ken, nakagano ba sa'yo? hindi kasi ako kahapon wala akong tulog talaga. Yun lang yung time na nakatulog ako, di ba? Ay, bakit? Masaya ka ba sa ano? Masaya ka ba ngayon na ako na yung karoon mo? Nakatulog ako ng matiwasay naman. Alam mo, ako naman, may pagka-people pleaser ako. Pero, people pleaser na parang, ikaw, uy, parang ano ka, ganyan, kari, may si bagong Pablo. tao. Tatago ako sa likod ng isang tao, kari, still, uy, kausapin mo. Oo, ganyan si Pablo. Siya, parang ganun. O kaya, yung kakausapin ko lang yung mga tao na, Vibe yung mga mo talagang, ano ko na kilala talaga, mo na. kilala ko na talaga. Tapos pag lumapit yun, saka susundot-sundot na naman. Uy, opo, ano mga ganyan. Hilig mo sa ganun no? Tapos pupunta ka sa likod mo. Ano nga pangalan ng ano? Ano pangalan? Ano, iyak ako kausapin, nakalimutan ko yung pangalan. Style, si style kumbaga, parang may etiquette yung artista, di ba? Pag nasa ano ka talaga, parang you have to get along with everyone Meron ako as an etiquette. artist. As an artist. Ano? Wala? Thank you. Ugali na. Si Ken, ganyan ka. Pag kahit saan lang mag-isa ako Usually pag nag-iisip ako, naging ganyan yung ano pa ako. Okay. Sabi ko opposite kami ni Stella ugali. She's still very very shine bright like a diamond. Wow. Ikaw. Ako naman pa. Pero ako wala na malapit sa akin kasi lagi daw ako nakasumangot. Ganda si Chora! Parang, Intimidating ka kasi. parang ano, lagi daw galit ako ng itsura ko. Kasi naman yung the way ka Facial tumingin. features was yun. The way naman kasi tumingin si Pablo, di ba? Then, feeling ko sa'yo, alam mo, feeling ko sa'yo, may mga body language ka na hindi na ano ng tao. Kaya parang ganon. Lagi ka nakaganto. Ginagawa mo. Alam mo na pag dadating na sa silence yung usapan. Tapos pagdating sa silence, kumanta ka. Tapos patingin ako ng ganyan sa akin, tapos nahiya ako lalo. Bakit ka kumanta? Awkward mo naman. Kasi Wala nang masabi. Kasi alam mo yun, merong point na kare, nag-uusap kayo sa group. Tapos biglang aalis yung kasama mo. Tapos dalawa na lang kayo. Parang, oh my God, kailangan may gawin something. Tapos, hindi ko matandaan kung ano yung kinanta ko, pero napakanta ko. Tapos medyo may move back ka na gana. Pero minsan, hindi lang pala pwede kanta o sayaw. Bigla mong crossover ha. Pag wala ka na mag-isip, okay, dakdak mo gana. Mag-culture, oy! Ready Orton. Gagawin ko muna yung lahat para maayos bago mag-cut ties. Para sa inyo 5. Napipilitan na talaga ako. Hindi mo pa ikat. Ay, 5. Hayop ka. 4 lang pala. Alam ko na yung trigger point ko, yung turning point ko kung kailan ako nagbago ng ugali. Yung muntik na kayo magsunto kay Ken.
Men, tas hanggang ngayon kinakahiya ko na nag-action ako ng gano'n, nag-isip ako ng gano'n. Kahit ako din naman. Na parang sabi ko, ano din. petty, sobrang petty. Lit. Sobrang lit na Bata, parang pwedeng pag-usapan. Dahil lang siya face mist. Dahil sa face. Mahirap pa kasi tayo nun, mahirap pa tayo nun. Pero ngayon, huli na, bili ka. Wow. Nag-hug pa kami ni Pablo yun. Hanggang sa mga, Kinabukasan pagbalik niya na ng- pagbalik ko sa, Sorry. pagbalik ko sa office, nabasok. Men, sorry. Tas buhay na. sabi sa akin ni Pablo, still, nag-usap tayo sa labas. Labas kami ng office. Sabi niya, sorry. Usually, sa experiences nyo, ano yung mga nagiging ka-close nyong tao? Sa totoo lang, kayo lang yung ka-close ko ngayon. Hindi, promise. Palabas ka ba sa bahay nyo? Wala ka ba kababata? Actually, ganyan nga ako sa inyo. Oh. Ganyan din ako sa iyo. Kanino ba talaga? Hindi, hindi ako, kumbaga pare, kasi diba, pare, Francis na bagay, parang nakakatawa din eh. Natatawa ka kahit wala kabuluhan pero Alam mo, yun natatawa ang kayo. pinag-uusapan natin lagi, nonsense. Diba nonsense? Diba? Ano yung papapanood na video sa TikTok na parang kailangan mo na lang tumawa para kay Ken? Ganun siya. Ibihira tayo nag-uusap na seryoso kasi puro nonsense yung pinag-uusapan natin. Nonsense lang. Kasi seryoso na yung trabaho natin lang. Yeah. Ay, Kaya napakasaya natin eh. Kaya sakto-sakto dito si Justin, yung mapaka-corny talaga. Okay lang. Pero ikaw ba, Justin? Pag sinasabi namin corny yung joke, okay lang Hindi ka sa'yo. na. Parang naka-compliment nga ako eh. Sa tingin ko. Ano din si Ja? Proud siya. Gano'n, proud. Pero, Grabe, no? pero sa atin siguro corny sa atin. Pero sa ibang tao hindi, di ba? Kasi tumatawa pa rin talaga yung mga tao. Iba-iba naman yung humor niya. Nabuild niya na yung ano niya. Nabuild niya na Iba-iba rin kasi yung yung Kumbaga, ano na yan? Kumbaga, pwede na tayo estatwa. Alam mo, hindi, pag Hindi si nakakatawa, Justin yan. pag nakakatawa yung joke niya, ay hindi si Justin. Hindi si Justin yan. Hindi ito si Justin. Alam mo na agad eh. Ito, Grabe kayo, bawal na ako mag-joke na nakakatawa.